Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Balita. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05, kakaroon sa na sa aton mga nagapagunang nga balita lokal. May isa ka COVID-19 na patient ay nga nagaedad sa nga 57 anyos nga lalaki nga taga syudad sa Bacolod ang napatay. Ini ang isa sa 5 ka bag-ong COVID-19 related death nga gin-report sa Department of Health diri sa Region 6 kagabi Sabado. Ginanunsyo man sa DOH ang pagtiliwan sang 61 anyos nga lalaki nga taga syudad sa Silay. May 93 ka bag-ong COVID-19 cases ang Western Visayas. Lakip na diri ang 23 man ka mga bagong COVID-19 cases sa Negros Occidental, samtang 22 naman ang nagdugang sa syudad sa Bacolod. Sunod sa DOH, may 40 nga bag-ong nga ayo sa masakit. Kag sa kabagusan, ang Region 6 may ara sa 1,931 ka mga COVID-19 cases. 943 ka aktibo nga kaso. 957 ang naka-recover kag may 31 nga napatay. Aksyon Balita. Sa iban nga balita lokal, nagpangayo si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sang paghangop sa mga negosyante angot sa ipatuman sang mas temprano nga curfew las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kaagahon umpisa subong adlaw. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Leonardia nakahibalo ini nga may negosyante nga maapektuhan sa ipatuman nga temprano nga curfew apang nagalaom nga ilaupdan ang ini nga sakripisyo. Suno sa alkalde, dapat nga magsakripisyo subong para sa mas safe o kung maayo nga palaabuton. Nagapati si Leonardia nga kinahanglanon ang temprano nga curfew para ipalabot ang mensahe sa publiko kung ano sila kaseryoso kag mapahangop ang kaseryoso man sang sitwasyon. Nagalaom naman si Leonardia nga ang ini nga pulisa ang makabulig para mapanubo ang COVID-19 cases sa syudad. Ginklaro ni Leonardia nga ang ginpapanawag sini nga executive order angot sa curfew ang may legal basis sa kasunod nga nalakip sa ordinansa ang probisyon nga nagahatag sa iya sang executive prerogative. Aksyon Balita.
Natalana nga magapatuman sa nga panibago nga sistema sa operasyon ang pamunuan sa Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod angot sa nagapadayon nga implementasyon sa City Ordinance 926 ukon ang Face Mask and Social Distancing Ordinance umpisa sa palabuton nga Lunes. Suno kay Task Force Assistant Operation Chief Wilfredo Tabagiolingo, ang sinuman nga persona nga ila madakman sa tion sa operasyon ang obligado sa pagbayad sa multa bangod ini sila ang magadala na sa nga resibo nagikan sa City Treasurer's Office. Dugang pa ni Giolingo ang sinuman nga violator nga wala sang dala nga inubayad sa mga penalidad ang ilagilayon nga iga-turn over sa pinakamalapit nga barangay para sa community service. Base sa record ni Giolingo, mas sobra na sa 160 ka mga individual ang ilang nagkaladakman sa sulod sa 8 ka adlaw nga operasyon. Sa nabaluan, sa nga base man sa mga ordinansa, 200 pesos ang multa sa mga Bacolodnon nga madakpan samtang 300 pesos naman para sa mga pangayaw. Ginpabakod namon balangamon nga mga strategy kay may resibo na kami nga i-issue next week ang amon bilang nga mga sistema pagdakop para nga why na sang sala bala. Dito na ginamon sila sa barangay, diin sila nadakpan the nearest barangay kag pa-community service na gid sila namon kung wala sila ng bayad. Aksyon! Balita! Ang kabahin sa pagpahayag ni Task Force Assistant Operation Chief Wilfredo Giolingo. Sa dugang pangabalita lokal, naglabot sa 82 tanang kababayaw sa Bacolod ang nasikop sa nga DSSD sa damlag lamang nga operasyon nga ilagin himo sa palibot sang syudad. Suno kay DSSD Head Pasita Tero, mayoriya sini nga mga individual amo ang grupo sa mga badyaw nga nagatiner sa bahin sang reclamation area nga ginareklamo sang publiko bangod sang ila ginahimo nga pagpasaway kag pagpadayon sa paglapas sa health protocol nga ginapatuman sang syudad. Dugang panitero, ila na nga gindala sa isa ka pasilidad ang panagaiyahan sang nga ginapanagyahan sang syudad ini nga mga grupo samtang nagapadayon pa ang pagproseso sang ila pagbiyahe papuli sa ila lugar sa Mindanao. Dugang pa sini nga nagapadayon man ang koordinasyon sang italtapan sa Office of the Civil Defense ug OCD sa Region 6 agud sa pag-facilitate sang mga concern sa bahin sang gobyerno nasyonal. Ilabi na nga hindi magtungkot ang mga opisyal sa Region 7 nga maglabay pa sa ila lugar ini nga badyaw sa ila nga pagbiyahe. Nasikop natin sila, paginbutang sa isa ka lugar. So, wala ka na daguro may makita nga badyaw sa galan. Ang gina-process naman ng ilang medical certificate para makuhaan sila travel pass. Aksyon! Balita! Ang kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Gin-endorso sa Regional Interagency Task Force o RIATF sa National IATF ang pangabay ni Mayor Evilio Nardia nga duha ka semana nga moratorium sa pagpapuli sa mga Bacolodnon OFWs kag locally stranded individuals o LSIs. Nagpangabay si Leonardia sa National IATF nga ilimitahan ang biyahe kag boat trips kag para makahatag ang airline kag shipping companies ng datos sa mga repatriated LSIs kag OFWs sa kapina 2 ka adlaw antes ang ilang pag-abot sa syudad. Suno sa alkalde kun ini ang maaprubahan, ini ang magaresulta sa pagpahuway sa mga health workers kag frontliners nga wala sa unta sa pagtrabaho sa pilan ka bulan. Agosto 8 tubtob 21 ang proposed date sa moratorium base sa RATF Resolution number 28. Ang ini nga pangabay, ang bangudban sa pagsaka sa COVID cases o kung COVID-19 cases sa syudad, umpisa nga nag-abot ang mga LSIs kag ang limitado man nga resources sa kag kapasidad sa LGU para sa ila ang i-quarantine. Ginpalambot man ni Nardia kay Chief Implementer kag Secretary Carlito Galvez Jr. nga suportahan ang pangabay sang LGU nga tugutan ang padayon nga pag-usar sa public schools sa bilang quarantine center. Aksyon! Balita!
posible nga magalawig pa tutob sa adlaw nga Martes, Agosto 11 ang digital payout para sa mga left out beneficiary o kun nga beneficiaryo sa nga SAP sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginkumpirmar ni DSSD head Pasitatero sa Aksyon Radio bangod sang hindi mapaiway nga mga sirkumstansya. Sunog kay Tero, magluwas sa problema sa nga komplikado nga record sa madamo nga mga beneficiaryo nga nagakinahanglan sang certification nagikan sa tatapan katunga lamang sang 150 ka mga target beneficiaries sa kada adlaw ang tigayon nga naakomodar sa nagkalain-lain nga mga payout center. Dugang panetero, padayon pa sa karon ang pag-reconcile sa DSWD sa ila record angot sa 3 na kaadlaw nga digital distribution sang SAPA gani hindi pa man ini makahatag sa nagakaigo nga percentage. Aksyon! Balita! Sa iban pa nga balita lokal, COVID-19 free municipality na sa Negros Occidental ang Don Salvador Benedicto. Ini matapos nga makarecover ang duha ka mga COVID-19 patients kag ma-record sa banwa ang 0 sa person under monitoring, person under investigation, suspected case or na cases kag active cases as of August 7, 2020. Ang DSB na ang naka-record sa duha lamang ka mga confirmed cases, isa ka suspect kag siyam ka mga PUMs. Gindagsa naman sa mga mensahe sa pagpasalamat kag dugang nga paghalong ang official FB page sa DSB sa diin kalaman sa mga ini ang mga pumuluyo man sang banwa. Sa datos ng gobyerno probensyal as of August 6, 2020, ang syudad sa Bago amo ang may pinakadamo nga kaso nga naglabot sa 45, 23 ay naka-recover kag 22 naman ang aktibo nga kaso. Aksyon! Balita! Alas 6:14, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa ating mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Papakaganis. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong
mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22, kagkaroon sanital na sa ngaton mga nagapangunang balita national. Magapagwa ang DOH sa suggested retail price sa face shield sa masunod nga semana.
Ini matapos ang pagsaka sang demand samtang nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sunod kay DOH Pharmaceutical Division Chief Dr. Ana Melissa Guerrero, ginatunan sa karon nila ang presyo sa mga face shield sa merkado. Dugang pa ni Guerrero, lain-lain ang presyo sa face shield, mayara sang 40, mayara man sang mahal nga 400 kag 500 pesos nga himo sa iban nga material. Pagpahayag pa ni Guerrero, ila tun-an kung ano ang reasonable nga presyo sa face shield. Natabo ang pagsaka sa presyo sa face shield matapos ang pag-anunsyo nga obligado ini nga suksukon sa mga commuter umpisa Agosto 15. Samtang ginatunan naman sa DTI kag DOLE kung bala kinahanglan ang face shield sa mga pampublikong nga lugar kang isang merkado o kung sa sulod sang trabaho. Aksyon! Balita! Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga dapat maghatag sang dugang suporta ang gobyerno nasyonal sa mga small kag medium-sized private universities para sa ila pagpatuman sa flexible learning. Sa Senate Committee hearing, ginpahayag sang senador nga limitado ang ila pondo kag kulang ang ila technical expertise agud nga magkapatigayon sang online kag flexible nga sistema nga mo ang ipatuman sa mga eskwelahan bangod sa nagapadayon nga pandemic. Samtang ginpahayag ni Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera o kon Prospero de Vera III, kapin sa 1,000 ang mga small private universities sa pungsod nga may 525,000 ka mga estudyante. Base man sa data sang SHED, 1,832 kag 170 ka mga estudyante o kun 57.87% sa mga college students ang enrolled sa mga pribado nga eskwelahan, samtang 1,535,645 o kung may katumbas ini nga 46.22% ang yara sa pampublikong eskwelahan. Ginaduso naman ni Gatchalian ang enactment sa Bayanihan to Recover as One o ng Bayanihan 2 agud nga maka-access sa dugang pangapondo ang education sector. Aksyon! Balita! Kumpiyansa sa Presidente Rodrigo Duterte nga maka-bounce back ang Southeast Asian nations kung ululupod ini nga magtrabaho batok sa COVID-19. Ini ang mensahe sa Presidente kasunod nga ang ASEAN ang nagadumdum sa ika-53 nga anibersaryo. Sa isa ka statement ginpahayag sa Presidente nga kumpiyansa sila nga ang ASEAN o kanang Asian Way of Partnership kag mutual aid ang magkabulig para malampuwasan ng COVID-19 pandemic. Sunod pa Presidente Duterte, ang Southeast Asia ang nagagiho bilang one politically cohesive, economically integrated, and socially responsible community. Dugang pa sang Chief Executive, ang kooperasyon sa karon sa pandemic ang makahimo sang mas resilient nga Southeast Asian region. Sa karon ng Pilipinas, ang Asian country nga may pinakadamo nga COVID-19 cases nga may mas sobra sa 122,000, apisar nga isa ini sa may pinakalawig na lockdowns nga ginpatuman sa bugos nga kalibutan. Aksyon! Balita! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Detalye sa atong balita international kag sports pagkatapos lamang sa mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay.
Kagaron salita na sa aton balita international, ginpahanugutan ng World Health Organization nga makapatagayon sa independent sampling sa opisyal na nga ginanunsyo nga COVID-19 free nga moang nga Turkmenistan matapos magpabutyag sang serious concern na may angot sa pneumonia cases. Kinapakita sa report sa teleconference ng Turkmenistan leader nga si Gurbanguly Berdimuhamedov kag WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang wala naghatag sang playag angot sa WHO concern may kangtanan sa pneumonia cases. Apang sunod kay Hans Kluge ang WHO Europe Director, ang United Nations Health Body ang nagapabutyag sang seryoso nga concern angot sa pagsaka sa COVID-19 negative pneumonia sa Turkmenistan dungan man sa panawagan ni Berdimuhamedov nga iyaman nga ginintrahan. Kag sa atong balita sports, ginpahayag ni Barangay Ginebra San Miguel coach Team Cone nga wala inisang plano nga i-trade si Greg Slaughter kag ang Kings sa plano nga pabili ng iya serbisyo kung magdesisyon nga magbalik sa PBA. Sa interview kay Cone, ginpahayag sang coach ang tanan natapos na sa karon kag wala na sang may nagbukas sang topiko angot sa trade. Una diri pagkatapos ng expiration sang kontrata ni Slaughter, gintanyagan sa Ginebra ang player nga nagreserba naman sang right sa anay top overall pick. Si Slaughter ang yara sa karon sa US matapos niya magperma sa Bayo Basket agud i-manage ang iya career path nga nagalakip sa posible stint sini sa G-League. Aksyon! Balita! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Kaginyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Action Balita Sunday edition. Sa tanan nga naga-monitor man sa amon Facebook Live, madamoid nga salamat kag maayong aga. Una sa balita, una sa Action, Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!